in astrolabials. Yeah, you know, Patapov that has better hand speed is probably a better overall ring technician than Early part of round 1, magandang simula ng ating kababayan. Kung tutusin ay knockdown na dapat dito ang kalaban niya pero mukhang kampi ang referee sa kalaban ni kabayan. Kaya ayon sa ref ay slip daw ito at nadulas lang. Medyo controversial ito dahil knockdown dapat ang itinawag. Mapapansin nyo nga dito na pati si kabayan ay nagtataka. It's a really good jab, but Ashalav is not letting Patapov get up with that jab first. No Rustin, he declared. Baka hindi nyo pa din alam, ang Filipino dito ay nakasuot ng red short and red gloves. Ang kalaban naman niya na Great Britain boxer ay nakasuot ng blue and white trunks at white gloves. Parehong magaling ang boksinyero na ito pero mas naninibabaw ang husay ni kabayan sa nayon. Kontrolado niya ang tempo ng laro at alam niya paano pasukin ang depensa ng kalaban niya. Kaya naman isang knockdown na ang nangyari dito. Third, and that time he dropped to a knee, and that will be rulable as the first time. Potapov's in gown. 7th. Hey, I know that you that. Halatang nararamdaman na ng kalaban ni kabayan ang lakas ng manasuntok. Kung tutusin ay dalawang knockdown na dapat ito pero pinagbigyan lang sa una at sinabing sleep. Suot pa ang boksinyerong pambato ng London dahil nanatbel ang ring, save by the bell pa na siya kaya may halong swerte talaga. Pero hindi maipagdakailanan na wala na ang pagiging knockout artist niya. Kung hindi nyo kasi na itatanong ay undefeated ang kalaban ni kabayan, literal na wala pang talo at isang knockout artist talaga. Pero sa mga punto man na ito ay tila na wala ang power niya mag-knockout. Ibang klase naman kasi ang lakas ni kabayan kaya hindi siya makapasok ng suntok. Mukhang na pag-aralan ng husto ni kabayan ang game plan ng Great Britain boxer. But then there was in fact a genuine knockdown that happened. It was a counter left hook. That well, I don't know, it grazed him. I guess it did hit it right. Let's take another look. After you put your educated Iowa, I thought the first knockdown was, Leah was behind the head, but this second one, let's see, again behind the head. Yeah, it was more of a right hand, interesting. Well, you can call it. Para na rin sa kalaman ng lahat, malaki ang nakasalalay sa laban na ito. Dahil parehong naghahanap ang parehong boksinyero ng isang major championship title, tatamhalin na world bantamweight champion ang mananalo dito. Nasabi kong malaki ang nakasalalay dito para sa parehong boksinyero dahil para sa Great Britain boxer ay nakataya dito ang undefeated record niya pati na ang panharap niya sa world title. Si kabayang Pinoy naman ay minsan lang makakatikim ng ganitong sobrang malaking opportunity. Posibleng hindi na siya lalaban ulit sa major title fight kapag natalo siya dito. Kaya na gusto talaga niyang manalo dahil once in a lifetime opportunity ito. Kaya naman naghanda talaga siya sa bakbakan na ito. There's a left hook upstairs for Astrolabio, another left hook, and a right hand by the Filipino, and a body shots by Patapov and just... Kilala talaga ang boksinyero ng London bilang isang malakas at may kamay na bakal. Kaya maraming fans ang napapaisip kung bakit ganito mayon ang style of boxing niya. Wala nang gaanong suntok at talagang pinapanood lang niya ang kalaban niya dito. Very even in terms of what they've thrown and not much of a difference in what they've landed either. Neither man is a monstrous volume puncher. Siguradong mapapansin niyo sa mga susunod na pangyayari na may galaw at lakas naman talaga ang kalaban ni kabayan. Pero sa nakikita ko ay talagang wala na siyang energy. Solid sana ang manasuntok pero halatang pagod na talaga. Isa rin factor din siguro dito ang lakas ng suntok ng Pinoy kaya nang hihina ang kalaban. But with a good right to the head for Patapov, so some good exchanges here in round 3 coming up on the final 30 seconds of the frame. Sa mga part na ito ay nakakasagot na ang kalaban ni kabayan. Mas maganda na din ang mga head movement pati na ang mga side steps niya. Medyo tumatama na din ang mga suntok, pero malas siya dahil kung kailan medyo maganda na ang laro niya. Bigla naman tumunog ang bell. Ito yata ang sinasabing save by the bell in a negative way. Pero para kay kabayan naman ay positive ito dahil nawawala na siya ng energy kaya pwedeng gamitin ito para maka-recover. We're scheduled for 12 in the bantamweight division. Mentioned it, to start the fight what a
career, what a performance by Naoya Inoue. Sa part na ito ay pinag-uusapan ng mga commentator sina Oya Inoue. May balak daw kasi itong magdagdag ng timbang at humakyat ng dibisyon. Kaya kung sino ang mananalo sa laban na ito ay pwedeng-pwede makalaban si Inoue, lalo na kung iiwasan ito si Nakatani. Madalas kasi ay cherry-picking si Inoue at mas pinipili ang mga hindi gaano magaling na kampyon. Kaya naman kung sino ang mananalo dito ay malaki talaga ang chance na makakaharap ang The Monster ng Japan. Madalam lang ang ganitong big-time opportunity. Makakaharap lang naman ang pound-for-pound king at undefeated monster champion. Exactly, Guillermo Reganos. I mean, the great fighter, the defensive fighter, and what a Shalabu did to him. I mean, and how about the fact that 8th round knockdown was the more maganda na ang mamasuntok ng Great Britain boxer dito. Tumama na ang solid left hook niya. Tumatama na din ang mga jab-jab niya. Pumapasok na din ang mga magagandang combinations niya. Sa madaling salita ay nakukuha na niya ang momentum kaya bad news talaga ito para kay Kabayan, lalo na kung relax-relax pa din siya. Kaya naman gagawa din siya ng mabigat na combinations para kahit papaano ay mapigilan ang Briton. Obviously, one of the few combinations we've seen from Astrolabia in this fight is not noted to be a great combination project. Naghahanap ng magandang buwelo ang Briton dito para gumawa ng suntok, pero ang problema ay masyadong matalino ang ating kababayan dahil may pan-counter na agad siya. Kaya kung napapansin niyo dito ay talagang sobrang frustrated na ang Briton. Ibang klase kasi ang galaw ni Kabayan kaya naman wala siyang magawang solusyon para pigilan ito. Tumunog na ang bell at tinitigan pa ng masama ni Kabayan ang kalaban niya. Mas, hindi mo na kapatipan na naman ng tuman kasi papakitang dito na ako. Dito naman ay halatang hinihinal na ang Briton. Gagawa siya ng simpleng combination pero as usual ay may sagot na naman ang Pinoy dyan. Kaya hindi makagawa ng super punches ang Briton dahil nakakapag-counter agad ang Filipino. Kaya ang ending ay yakap na naman muli. It's gonna affect how Patapa fights. Yeah, we talked about the great jab that Patapa has. I mean, he's throwing more hooks. Yes, sir. Gumawa ng malakas na suntok ang Briton. Pero tulad na ng sabi ko ay palaging may sagot si Kabayan. Tignan nyo naman ang mga combinations at uppercut niya. Talagang solid at tumatama sa kalaban. Hirap na hirap talaga ang Briton sa kanya. Zap right off a cut. I gotta say, I put the uppercut in the teeth throw. But he just got hurt with the pull-up, forced to take a knee. He did it for the second time of the fight. 5, 6, 7, and it's a bit. Yan na naban sinasabi ko. Mukhang mahina lang sa video ang suntok ni Kabayan pero talagang ramdam na ramdam talaga ito ng Briton. Nakita nyo naman na bigla na lang siyang bumagsak. Pinipilit pa rin niyang lumaban kahit alam niyang malabo na ang chance niya na manalo sa laban na ito. Well, and Australia now beginning to land. Yeah. And an even higher frequency with the right uppercut. Yeah, and it's your nice body shot. He has scored a couple of knockdowns in his. Medyo nakakapagtaka lang sa part na ito dahil ilan beses na bumagsak ang Briton pero hindi pa rin itinitigil ng referee ang laban. Medyo nakakaawa na kasi ang Briton dahil malalakas na suntokan sinasalo ng mukha at katawan niya. The jab for Putapa and he absorbs that body shot. Lila Torque lands with authority for Astrolabio. Like what Astrolabio is doing right now, he's just taking the shots. He's not really, he's not going for the kill. Pero may isang problema kay Kabayan dito. Dahil kahit nakakapasok ang ilan sa mga suntok niya ay bigla naman siyang nag-relax. Makikita niyo dito na tila mas naging aggressive pa ngayon ang Briton kesa sa kanya. Hindi na siya gaano sumusuntok at mas naging maluwag ang depensa niya kaya biglang nakakapasok na ang suntok ng Briton. I thought for Astrolabio, but Topov able to sneak in that left hook behind the guard. And part of the problem for Topov is he's gonna have the string rounds. Sa tingin ng mga fans ay nararamdaman na ni Kabayan ang fatigue factor kaya naghihintay na lang ito mag-bell ng ring. Tila naubos na ang energy niya sa mga uppercut na pinakawalan niya kanina.
Alam na din niya sa part na ito na malapit na mag-bell ang ring kaya gumawa siya ng multiple solid punches bago man lang magpahina. Makikita niyo sa replay kung gaano kalakas ang mga suntok na tumama sa Briton kanina kaya siya na knockdown. Medyo may pagkamayabang din pala ang Pinoy dahil inaasar pa niya ang kalaban niya after ma-knockdown. Okay lang naman ang ganito pero mas maganda pa din talaga kapag humble ang boksingero at hindi mayabang. And then he said, you know what, I'm taking any smart move. I put top up right there. Sa part na ito ay nagtatanong na ang coach ng Briton kung kakayanin pa na ba magpatuloy. Nahihirapan na kasi ito humina at tila nawawalan na ng hangin. Nagdadalawang isip sumagot dahil alam niyang hirap na talaga siya. Pero no choice na dahil kung sesuko siya ay matik talo na pero kung lalaban pa ay baka makatsamba pa ng knockout. Kaya mas pinili ng Briton na tumayo at lumaban pa. Naiisip kasi niya na baka may fatigue factor na din sa Pinoy kaya pwede siyang makapag-take advantage dito. Patapa, but the offense, the pressure of Astrolabio beginning to reap dividends with the two knockdowns. Kapansin-pansin dito na mukhang maganda naging pahina ng Briton. Mas energetic siya at mas malikot gumalaw. Parang sobrang na-energize talaga siya at may goal siyang talunin ng Pinoy. Medyo biglang nagiba kasi ang ihip ng hangin at medyo matamlay ang Pinoy na yun. Kaya naman ginagamit ng Briton ang opportunity na ito para makasuntok at mas lalong ubusin ang energy ni Kabayan. Great jab. Pero sa part na ito ay tila nagalit na si Kabayan at ayaw na niyang pagbigyan ang Briton. Kaya naman naghahanap na talaga siya ng opportunity ngayon para bitawan ang super combination. Mukhang ni-reserve lang pala niya ang energy niya para sa isang big-time combination. Kaya naman ganun na nga ang gagawin ni Kabayan at tuluyan na niyang tutudukan ang laban na ito sa pamamagitan ng isang knockout. 1, 6, 7, 8, 9, 10. Tuluyan na nga itinigil ng referee ang laban dahil nakita niya na delikado na ang Briton. Mukhang mas malala pa ang mararanasan niya kung ipagpapatuloy ang laban. Kaya naman kahit ayaw pang sumuko ng kampo ng Briton ay mas pinili na lang ng referee ang kalusugan niya. Masyado kasing malakas ang mga suntok ng Pinoy kaya ayaw na makita ng referee na makatanggap pa ng masasakit na suntok ang Briton. Outperformed what people thought he was capable of his last 2 fights is unanimous but knocked out 4 times in his career, several losses, and here he comes into the 2 biggest fights of his life that are overperformed. And we talked about the patience that he was having. You know, he had him hurt in the previous round and he was taking his time. And he showed it in this last round. Patient aggression leads to victory. Farewell put. Like reported for top up. After a long layoff at age 32, a terrible turn of events for him. We're gonna go back and chronicle the knockdowns in this match, and we're gonna go back to round 1 to begin this. Ayon naman sa Great Britain boxer, sa buong boxing career niya ay never pa siyang nagkaroon ng ganitong kalakas na kalaban. Mukhang super special na daw ang mga Filipino pagdating sa boxing dahil malakas talaga. Una ay akala niya magiging easy win ito pero nung naramdaman na niya ang suntok ay alam niyang delikado siya dito. Masyadong magaling, mahusay at malakas daw ang Filipino boxer kaya deserve lang ang panalo. Sa title, Agnes has to lie there. Errors is the placement of the punches ready from Ashaladio. Perfect time. Congratulations daw kay Kabayan dahil sa isang big-time performance. Ayon sa Briton ay umaasa daw siyang magkakaroon ng part 2 ang bakbakan nila. Kapag nangyari na daw ito ay mas maghahanda na siya ng gusto.
Mas pag-aaralin daw niya ang galaw ng Pinoy at sigurado siya naman ang mananalo. Kaya enjoyin na daw ang panalo dahil sa susunod ay siya naman ang maghihiganti. Twisting in a year where Filipino champions lost their belts, he may have just set himself up for a world title opportunity. Sa tingin ko naman, malakas talaga si Kabayan at pwede makipagsabayan sa malalakas ng ibang bansa. Pero sana ay mas maging humble siya at hindi mayabang tulad na lamang ni Manny Pacquiao, Yumia Marshall, Nonito Donaire at iba pa. Kaya congratulations kay Kabayan sa isang malaking panalo. Sana ay magtuloy-tuloy na para mas makilala pa ang bansang Pilipinas.